Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga buset. Kagabi pala di tayo natuloy kami kasi nga lima lang ating pasahero. Kaya transfer natin sa galing Piduran 9, 10, 13. Dito tayo sa San Fernando, Camarnesor sa Grahe. Mamaya gabi naman tayo pa Pasay. Pick up natin si Mala. Wala, di na tuloy ang ating biyahe. Lima lang ating pasero galing ngayon sa mamaya linggo na kami, March 10. Ngayon gagawin natin yung buset dahil lang tambay pa tayo dito. Maglabado tayo ng cortina. Ayan din si Mura. Yan si Madam. Good morning, Madam. Yan si Mura, yung driver sa amin yan. Dalutaw din yan kagabi kahit 13 lang yata ang pasahero nila. Galing Tabaco. O, ligas ko. Yan o. 18008. Mga kapugset, ito magtatanggal tayo ng kurtina para naman ang loob ng bus hindi na mangangamoy utot pugset tayo kasi magpatagal na rin yung kurtina na hindi malabahan, may amoy talaga yung bus mga kapugset, at saka marami nang alikabok na nadikit, kaya kailangan natin labahan. Ay, wala tayong ano dito, labandero o labandira na magbabayad. Malayo naman kung dali natin sa laundry, kaya ang gawin natin mismo tayo na lang ang maglabad. Wala tayong magawa dito kasi nandito tayo sa Dugraya po nakatambay. Kung doon naman sa Pasay, minsan doon tayo nakaparking sa Pitex, hindi tayo makapaglaba. Ano tayo? Pandalian lang tayo sa Grahe, magpagawa ng bus. Kaya busy rin, hindi rin tayo maka kilos-kilos dito. Pugsita tayo. Ito nga pala may kupos ito, yung mga certificate ko sa pagseminar. Yan o, sa pagseminar sa ano, sa ano to, Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa 2019 pa ito may kapusit. Doon to sa main office sa Quezon City sa LTFRB at LTO. Kaya marami kayong seminar doon, mga taga Isarog, 5 star, iba pang mga bus, at yung mga Navy, sabay natin doon. Ito ang diploma natin, yung ito naman, certificate din to nung nag-shuttle kami sa ano, Alamang Landmark shuttle nung pandemic pa, may kabusit 2020 ata yun. Ito 2019. Yan o, may pizza yan eh, 2019 pizza. Saka dati pa, may kabusit, mayroon din ako certificate sa ano, nandoon sa bahay sa MMDA, seminar kami doon sa dati pa akong Brent International School bus driver. Seminar rin kami doon. Si Ma'am Noemi ang ano namin,
nag-seminar yung taga-MMD. Marami akong certificate may kubusit. Nasabay lang. Ito naman, burado na. Yung sa Alabang Landmark. Nung natapos kami mag-shuttle doon, halos isang taon yun. Sa mga empleyado ng Landmark, Alabang. Sapote, Samiro, Muntinlupa, Tunasan, Pasay, Bikutan, Sukat. Yan ang namin, mga pick up. Kaya ito, binigay ito sa certificate nung natapos kami mag-shuttle. Yan, nabura lang may kubusin dahil nabasa dito sa ulan sa bintana. Kaya nabura na. Ayan. Dito lang nakasabit yan may kubusin ito. Kasi dito ko nilagay sa gilid sa driver. Nabasa sa ulan pag sinatay. Kaya dito lang siya nakasabit. Sa gilid. Sa gilid. Oops, ito tayong. Tanggalin natin itong paano gusto kay baka mapasuka tayo sa baka masugatan tayo. Isa.
Ayan namin set. Tagal lahat. Bili tayo ng sabon. Bili tayo ng sabon na bar. I am powder at saka downy. Bullshit na ting. Okay, so right, mga kapusit. Kaya, labahan na natin ito ha, bullshit na ting. Ito pa mga kapusit. Kortina nito. Mainit ang buksit, mainit ang mga buksit. Maita, buksit o teng. Kapatay ang makina. Kasi sa sunod, magkakabit-kabit na naman tayo. Ay, ito kami kapusit. Ito na naglalaba ko. Yan, nakasampay na yung iba. Patulo lang yan. Ito na lang yung naglalaba ko. Dito lang ako nagpukusot. Ito kapusit. Yan. Grabe dumi yan. O. Dumi. 26 pieces to. 26 na traso. Puti na. Sama ng sigahan. Ito ang nakapos natin down eh, dalawa. Saka dalawang sabon. Pumps the tank.
tayo. Dito lang tayo pupusat. Dito lang tayo nag-adlaw. Pupusat tayo. Salat na pupusat. Sabay daw ni tayo daw ni. Dito tayo daw ni. Daw ni. May daw ni yan. Mabango namin kapusot. Ito namin kapusot. Ikakapitan natin. Ang kortina. Patay ang aircon. Kaya mapapawis tayo. Para sarap maligo pag napawisan. Saka ano may kapusot. Amoy downy na ito, mabango na. Hindi na amoy utot o gingot. Kaya ito, ang maamoy lang dito, yung driver, Pugsito-teng. Amoy ranggo na, Pugsito-teng. Amoy ranggo na driver, dito pusit. Hindi naman tayo magsimula sa umpisa. Pugsito-teng. Bigo Pugset, magpipitito na ako. Malapit na tayo magkaranggo at mamembro sa Amoy Panghe, Pugsito-teng. Pag 60, ranggo na tayo. May 8 taon pa, Pugsito-teng, bago tayo magkamembro sa Amoy Panghe. Pugsito-teng. Eto kami Kapugset. Magkakabit na tayo, may Kapugset. Nakapatay ang aircon nito, may Kapugset, kaya alam nyo ito na parang pugon talaga sa loob. Kaya pagpawisan talaga tayo dito. Kailangan natin magpapawis kasi malapit na tayo magkaranggo. Kailangan natin malusog na katawan. Pag kumikilos-kilos kami Kapugset, parang ka rin nag-exercise. No, di ba? Pugsito-teng. Kaya dapat tayo huwag tatamad-tamad. Idadaanan lang natin sa trabaho para makakilos ang ating mga buto at ugat at dugo ni Jesus. Pugsito-teng. Tingnan mo Pugset, nilalagyan ko ng tansi ito para hindi palo-palo sa ilong ng pasahero. Ang kurtina hindi pa palo-palo sa ilong ng pasahero. Kasi pag walang kurtina yan, pag nangurmada, pag walang tali yan, pag nangurmada, kumikiliti sa ilong ng pasahero yan. Kaya hindi makatulog. Maganda yung nananakbo ka na pasahero mo tulog. Para pagising nila, ihi na lang, may Kapugset. Pagising, ihi na lang, di ba, Pugsito-teng? Uy, nabaliktad pala ito, may Kapugset, baliktad. Okay, so right time, may Kapugset.
Wala. Pinakandar ko na kaya di na kaya ang init. Buksit at hey. Baka may heat stroke tayo sa loob ng bus. Di na kaya ang init eh. Kaya pinakandar ko na muna. Tatapusin natin to. Buksit.
sobrang dami ko buset. Kunti na naman.
Di ba? Pula na naman tayo, pula. So, pagpalit-palitan lang yan. Pagkatapos laban ng isa, palitan naman. Push na tayo. Okay, so right opposite. Dito naman tayo. Dito naman tayo sa kortina ng higaan. May kapusit higaan. Lagyan naman natin ang kortina. Kortina ang kapusit sa higaan. Sa tulugan. Sa tulugan to, sa tulugan. So, may tabi ko sa to. Tapos ito yun. Pati lahat yan, may labangan yan. Tapos ito tayo.